Dahil summer na at napakainit ng panahon, ano bang masarap kainin? Ano ba yung malamig? So dahil meron tayong Oreo cookies, gagawa tayo ng Oreo ice cream on stick. Let's go! So, ang mga kakailanganin natin guys sa paggawa ng ice cream on stick, no? Oreo ice cream on stick is syempre itong Oreo, no? Pinili ko yung strawberry kasi naubusan ako ng chocolate. Ayan. So, meron rin tayo dito ang creme densada, no? Crema asada ng Alaska. Alaska! Baka naman, pinakamaliit nila. Then, popsicle stick, yan. Only pop. Popsicle. Then, ano ba tawag dito? Fresh milk, yan, fresh milk and tubig. Yan, kailangan natin ng tubig. So, 1 cup lang to, no? 1.5 cup, no? So, simulan na natin ang paggawa ng ice cream o Oreo ice cream on stick. Yan, so, una natin gagawin guys, no? Gagawin natin dito, dudurugin natin, no? Sa pamamagitan ng rolling pin. Yan, kung wala lang mo yung rolling pin, okay lang, pwede nyo namang pwede kayo gumamit ng matigas na bagay. Yung ulo ng kapatid mo kasi matigas ang ulo. Joke lang. So, durugin nyo lang. Gusto nyo pino or gusto nyo is medyo may mga malaking bits. Siguro mga 5. Okay, after ninyong madurog yung mga cookies, yung Oreo cookies, ang gagawin ninyo, itaktak nyo siya. O itaktak nyo lahat. No? Kailangan nasa pinakailalim, nandito sa pinakailalim, yung mga durog na Oreo. So, ang next natin gagawin guys, yung pinaka-liquid base niya, no? Yung ating milky creamy na liquid na ilalagay natin dito sa ating Oreo cookies, no? So, ang kailangan lang natin gawin is yung water na 1 cup, lagyan natin siya ng crema asada, no? Parang condense siya, condense. So, lagyan natin lahat. Lagyan natin lahat. Hindi na natin kailangan ng asukal kasi matamis na yung Oreo. Lagyan nyo siya ng milk. Itong lata. Yun. Yun. Yummy. Alaska crema asada. Pwede na. Yan. So, ito na yung ating liquid, no? Next. So, next natin gagawin guys, no? I-cut na natin to. Gupitin natin itong ating mga Oreo. Dito sa pinakadulo. Gupit, gupit lang. Ayan. Pag nagupit yun na lahat, bango oh. Kapag nagupit nyo na, saka natin ilalagay yung ating itong liquid. Yun. So, ganito siya. Yan, nasa loob. Then, lagay natin yung ating popsicle stick. Yan. Diba? Ayan na po ang ating Oreo ice cream on popsicle stick. Diba? So, lagyan natin dito. Ating lalagyanan. Make sure na hindi matatapon, ha? Ayan. Then, lagyan natin stick. Ayan.
So, ito na yung ating Oreo ice cream on stick. Yan. So, hintayin na lang natin tong tumigas, no? Lagyan natin sa freezer, then balikan natin siya bukas. Tara, lagyan na natin sa freezer. Alright. Tapos balikan natin siya bukas. So, ayusin natin, gitna natin yung stick. Alright. 2,000 years later. So, check na natin guys yung ice cream na ginawa ko kagabi. Yung Oreo ice cream on stick. Ayun. Ito na siya guys. Ayan o. Pwede na. Matigas na siya. So, ito na po yung ating Oreo ice cream on stick. Yung ginawa ni Daddy kagabi. Yan. Isa ma? Yeah. What's this? On? Ice cream Oreo. Wow. Gawa ni niyan? Gawa ni? Daddy. Para kay... Flavor niya is strawberry. Wow. Strawberry. Open na natin? Yeah. So, ito yung sa akin. Cheers! Hop. Matulo. Cheers! Sarap. So, this is my Oreo ice cream on popsicle stick. Yan. So, ito pa yung tatlo. Ayan o. Wow! Happy?